Gusto mo mahilig sa mga outfit ko pambura, di ba? Iyo. Sige, payagan ta ka pero dapat sukulon mo. Kapag sukulong ka, kapag buwa-buwa. Imbis nga na mahilig mo kung ano, approve ba kung pwede kong gamiton. Nasa ko masukol. Iyo. Imbis mahilig mo kung bagay. Iyo. Iyo, sukulong mo. Ay, sukulon mo? Sukulon mo. Tata ko. Ikaw muna masukol. Ayun na. Outfit number 1. Hello, sister. Bagay na ako ba? Gila, talibog. Ang pubuha kayo niya. Tigitiripan mo. Talibog. Wow. Pero kung pulapos na eh. Outfit number 2. Outfit check. Outfit check. Mga par. Outfit check mga par. Outfit check. Flawless mo mga par. Flawless. Outfit check mga par. Outfit check. Flawless. Ha? Outfit number 3. Tarada. Ano mga par? Outfit check mga par. Outfit check. Ano? Galing na ako mga par. Ay, ako mga par. Outfit check. Outfit check mga par. Outfit check. 4. Tarada. Ay, naku mga video. Ito mga par. Pusod. Talagang pusod. Ay, ako rin mga par. Outfit check. Mga par. Outfit check. Ang pakaangas par. Pakaangas par. Outfit check par. Outfit check. Napakaangas par, oh. Tchadan! Napakaangas pa. Outfit check. Outfit check. Talibog. Halika naman pala ba? Talibog. Napakaangas mga pan. Outfit check pa. Outfit check. Napakaangas mga pan. Napakaangas. Ang angas mga pan. Outfit check pa. Outfit check. Number 6.